sincere commentary that is fair and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang nagana at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabigyan kapusan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Lunes, Hulyo 14, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, 57 mangingisda sa Pangasinan, ginawaran ng pagkilala at cash incentives dahil sa kampanya laban sa illegal na droga. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, buntis at bata kasama umano sa mga kinatay na missing sa bungero. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, 17 katao pinagbabaril habang kumukuha ng ayuda sa Gaza. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, boksingero si Bernard Hopkins, portado umano si Pacman sa laban nito kay Mario Barrios. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, binibining gandang hari nagtapos sa pag-aaral bilang summa cum laude. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto, malipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, tunay na ang pagkakaisa ay susi sa pangangalaga ng kalikasan. Pinangunahan mismo ng Pulis Pangasinan sa pamumuno ni Police Colonel Ricardo David ang isang makabuluhang coastal clean-up drive sa Maestanza Beach, Lingayen. Kasama ang mga kapulisan mula sa Lingayen, Bugalyon, Labrador, Sual at Aguilar Police Stations at mga personnel ng Police Provincial Headquarters. Nagkapit-bisig ang mga lingkod bayan para sa isang
makakalikasang gawain. Naging tampok sa aktibidad ang solidong pagtutulungan ng PNP 2nd District Bagwis Police Community Academy graduates, NGOs, advocacy programs o kaya advocacy groups mula sa iba't ibang bayan, LGU Lingayen at mga opisyal ng Barangay Stanza. Isang larawan ng pagkakaisa ang nasilayan sa baybayin. Iba't ibang grupo, iisang layunin, linisin at pangalagaan ang karagatan at kalikasan. Sa pamamagitan ng sabayang kilos at malasakit na ipamalas ng bawat isa ang commitment sa sustainability at environmental conservation. Hindi lang ito simpleng clean up. Ito ay paninindigan ng pamahalaan at mamamayan para sa mas luntiang kinabukasan. Natapos ang aktibidad at alas 8 ng umaga, ngunit ang mensahe iniwan nito ay malinaw na kapag nagkakaisa ang bawat sektor ng lipunan, walang maruming baybayin ang di kayang linisin. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakiisa naman ang Pulis Pangasinan sa isinagawang pagkilala sa mga mangisdang makabayan na isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA sa bayan ng Bulinaw, Pangasinan. Ang programa na pinamagatang pagkilala sa mangingisdang makabayan ay layong kilalanin ang kabayanihan ng 57 mangisda mula sa mga baybaying dagat ng Bulinaw, Agno at Bani, Pangasinan na aktibong nakibahagi sa pagbawi ng mga palutang-lutang na iligal na droga sa karagatan. Sinimulan ang programa sa isang panalangin sinundan ng pag-awit ng pambansang awit at ang himno ng Pangasinan. Nagbigay ng mga mensahe ng pagbati at pasasalamat ang iba't ibang opisyales ng gobyerno ng Pangasinan. Ipinagkaloob ang Certificates of Commendation sa mga mangisdang bayani kalakip ng 10,000 halaga ng mga produktong grocery packs at cash incentives mula sa PDEA, pamalaang panlalawigan at mga lokal na pamalaan. Bilang pangunahing tagapagsalita naman, pinuri ni Yusek Neris ang kagitingan at aktibong partisipasyon ng mga mangisda sa operasyon ng pagbawi ng iligal na droga. Samantala, ang Pangasinan Police Provincial Office naman ay ginawaran ng Certificate of Commendation bilang pagkilala sa walang humpay na suporta ng PNP sa matagumpay na retrieval at turnover ng mga nakuhang floating packs ng dangerous drugs mula sa baybayin ng lalawigan. Natapos ang programa sa pamamagitan sa pamamahagi ng mga karangalan, token, pag-awit ng PDEA hymn, tungkuling alay at isang group photo opportunity kasama ang mga opisyal at benepisaryo. Sa kabuuan, matagumpay na naisakatuparan ang layunin ng programa, ang kilalanin na ang mahalagang papel ng mga lokal na mangingisda laban sa iligal na droga. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, bilang bahagi naman ng makabuliang pagdiriwang ng ika-30 Police Community Relations Month, matagumpay na isinagawa ng Police Pangasinan katuwang ang Provincial Health Office ang isang bloodletting activity na naglalayong palakasin ang matibay na ugnayan ng kapulisan at komunidad habang sabay na tumutulong sa pagliligtas ng mga buhay. Sa temang Sa Bagong Pilipinas, Gusto ng Pulis, Ligtas Ka, ang aktibidad ay ginanap sa may Maguilas Hall ng Pangasinan Police Provincial Office. Dinaluan ito ng mga miyembro ng kapulisan, kawani ng lokal na pamahalaan, mga manggagawang pangkalusugan at mga voluntaryong mamamayan na nagpakita ng malasakit at pagtutulungan. Ayon kay Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office, ang bloodletting activity na ito ay higit pa sa isang simpleng pangkalusugang gawain. Isa itong tunay na pagpapakita ng serbisyo, malasakit at pagkakaisa ng kapulisan at ng komunidad. Ang Pangasinan Provincial Health Office naman ang nanguna sa medikal na aspeto ng aktibidad na tiniyak ang kaligtasan at maayos na proseso para sa lahat ng kalahok. Ang mga nakolektang dugo ay agad na ilalaan para sa mga pasyenteng nangangailangan sa iba't ibang hospital sa buong lalawigan. Bahagi ang bloodletting activity na ito ng mas malawak na selebrasyon ng Police Community Relations Month
na ginagawa tuwing buwan ng Hulyo. Layunin nito na higit pang palalimin ang pagtutulungan at pagkakaunawaan ng kapulisan at ng mamayan upang sama-samang makamit ang isang ligtas, maunlad at maasahang pamayanan para sa lahat. Radyo Pangasinan Balita. Sa layunin namang may pagpatuloy ang pagbibigay ng prioridad ng national government sa mga serbisyong direktang makakatulong sa kalusugan at kapakanan ng bawat Pilipino, isinagawa ang pamamahagi ng 87 patient transport vehicle para sa ilang lokal na pamahalaan sa Luzon na pinangunahan ni President Bongbong Marcos Jr. katuwang ang Philippine Charity Sweepstakes. Ayon sa naging mensahe ng Pangulo ay target nito na bago matapos sa ang taong 2025 ay dapat mabigyan na ang lahat ng syudad at bayan ng tig-isang patient transport vehicle. Lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Carlos Lopez sa bayan ng Asingan mula sa 30 benepisaryo mula sa Ilocos Region na nabigyan ng bagong PTV. Ang bawat patient transport vehicle ay nagkakalaga ng 2,300,000 piso. Kasabay nito ay nabigyan din ng 123 bagong PTV ang Eastern Visayas at ng iba pang mga LGU. Radyo Pangasinan Balita. 15 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Mistulang isinahog pati buntis at bata sa ginawa umanong pagkatay sa mga sabungero sa isang slaughterhouse sa Laurel, Batangas. Ito ang ibinunyag ni whistleblower na si Julie Patigongan alias Totoy nang tanungin siya hinggil sa mga natagpuang sako na may mga sunog na buto na pinaniniwala ang mga buto ng tao. Sinabi ni Patigongan na wala siyang alam sa pagsunog ng mga taong pinatay dahil hindi umano nito alam. Ang nakita niya sa video ay matapos patayin, hiniwa-hiwa ang mga parte ng katawan para tanggalan ng dugo upang hindi lumobo. Saka ilalagay sa sako na sinasamahan ng buhangin upang bumigat bago itapon sa lawa. Ang paraan niya ng pagdukot ay bawat entry na kung 5 sabungero ang sangkot sa tsupe ay lahat dudukutin ng sabay-sabay at walang ititira bago dalhin sa katayan. Obligado umano nilang kunin lahat. Hindi pwedeng itira ang isa sa mga ito ay bata na nadamay at meron pa umanong buntis. May ilang pulis na di umanay sangkot sa kaso ang nagpahiwatig na sila ay makikipagtulungan sa investigasyon. Kabilang anya sa sangkot ng mga pulis ang isang Lieutenant Colonel na may call sign na Vito na nagsisilbing team leader na nakatatanggap umano ng 2 milyong piso kada buwan. Radyo Pangasinan Balita. Umabot naman na sa 5 sako na pinaniniwalang buto ng tao ang nakasilid ang nakuha ng technical drivers ng Philippine Coast Guard nitong Sabado sa patuloy na search and retrieval operation sa Taal Lake sa Laurel, Batangas. Ayon kay PCG Southern Tagalog Commodore Jeronimo Tubilia, kakaibang nakuha dahil may pabigat umano ang mga sako bago naiahon nitong Sabado. Naging hamon ng malakas na current at pagiging zero ground. Saksi ang scene of the crime operative sa kay Soko, mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group at National Bureau of Investigation dahil may technicalities na ikinukonsidera sa pagkuha ng item ayon sa PCG. Nilagyan din ng marking sa kay Boys ang pinagkuhanan na nagsisilbing reference sa kay entry point upang alam ng mga divers ang kanilang babalikan. Alas 8 ng umaga nang makapa ang nasabing sako na may pabigat at pasado alas 2 ng hapon nang maiahon ang sako at pagsapit ng alas 2:46 ng hapon ay isa pang sako ang na-recover. Babalikan upang iahon umano ang bagay na nagsisilbing pabigat sa mga sako upang gamiting ebidensya. Radyo Pangasinan Balita. Sabay-sabay tayong magpa-live detector test. Ito ang hapon naman ni whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy, kina-gambling tycoon Charlie Atong Ang.
at retired Judge Felix Reyes kaugnay ng kaso ng missing sabongeros. Ayon kay Patidungan, lilitaw sa lie detector test kung sino sa kanilang nagsasabi ng totoo sa pagdukot at pagpatay sa 34 na sabongero. Anya, bali-baligtarin man ang pagtatanong sa kanya, iisa lamang ang kanyang isasagot dahil alam niya ang nangyayari sa mga nawawalang sabongero. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, hawak naman na ng NAPOLCOM ang listahan ng mga pulis na sinasabing may kinalaman sa pagkawala ng 34 na sabongero mula 2021 hanggang 2022. Kasalukuyan ng iniimbestigahan ng NAPOLCOM ang mga pulis na ito para sa kasong administratibo. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating mga balita, isang Filipinang caregiver na kinilala na si Leia Mosquera, 49 anyos mula sa Negros Occidental, ang pumanaw na dahil sa mga natamong sugat ng tamaan ng Iranian missile ang kanyang apartment sa may Rehoboth, Israel. Ayon sa Philippine Embassy sa Israel, si Leia ay sumailalim sa ilang operasyon sa Shamir Medical Center sa intensive care unit ng hospital sa loob ng ilang linggo. Ang kanyang pagkamatay kinumpirma ng kanyang kapatid na si Joy na nagtatrabaho rin sa Israel. Ayon sa embahada, kasalukuyang inaasikaso na ang mga arrangement para sa repatriation at iba pang kinakailangang tulong para kay Mosquera. Inaalala naman ng embahada si Leia bilang isang mabait at mapagmahal na tao na kilala ng mga kaibigan na bilang Ate Leia at sana'y magdiwang ng kanyang 50th birthday sa Hulyo 29. Matatandaan ng insidente bahagi ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Mula nang magsimula ang airstrikes ng Israel laban sa Iran noong Hunyo at 13. Radyo Pangasinan Balita. 21 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, inalmahan ng grupo ng mangingisda sa pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas o kaya pamalakaya ang pagbagsak ng presyo ng tawilis o kaya Sardinella tawilis sa 100 peso kada kilo mula sa dati nitong presyo na 250 pesos. Kasabay na mga ulat na ang mga katawan ng nawawalang sabongeros, mga mahilig sa sabong ay itinapon sa Taal Lake. Ayon sa pamalakaya, nakatanggap sila ng mga ulat mula sa ilang bayan sa Cavite na ang tawiles ay ibinebenta sa pinakamababang presyo na 100 piso kada kilo. Ipinahayag din ng grupo ang pag-alala ng mga mangisda o kay pag-alala ng mga mangisda mula sa mga bayan sa paligid ng Taal Lake sa Batangas na nakakaranas ng takot ang publiko sa pagbili ng isda mula sa lugar. Pahayag ni Fernando Hica, Pangulo ng Pamalakaya, kung ganyan ang presyo anya na tawili sa merkado, tiyak na babagsak ang farm gate price nito para sa mga mangisda sa Taal. Bagaman una nang sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na ligtas kainin ang isda mula sa Taal Lake, ngunit ayon kay Hica na naapektuhan pa rin ang presyo ng tawilis dahil sa ulat na may mga katawan na itinatapon sa lawa. Hiniling ni Hiccup sa Department of Agriculture at BIFAR na magbigay ng tulong sa mga mangisda sa pamamagitan ng direktang pagbili ng kanilang produkto at hikayatin ang publiko na patuloy na suportahan ang mga mangisda sa Taal. Magugunit ang una nang nagsimula ang mga technical diver mula sa Philippine Coast Guard ng retrieval operation sa Taal Lake noong Biyernes upang hanapin ang mga nawawalang sabongeros mula pa noong April 2021 hanggang Enero 2022. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating balitang pandaigdig. Nag-alok si Northern Korean leader Kim Jong-un ng buong suporta kay Russian President Vladimir Putin sa patuloy na digmaan sa Ukraine. Ginawa ng leader ang pahayag sa kanyang pag-uusap kay Russian Foreign Minister Sergey Lavrov.
Ayon niyan sa ulat ng state media ng Pyongyang nitong linggo, ang pagbisita ni Lavrov sa North Korea ay bahagi ng serye ng mga pagdalaw ng matataas na opisyal mula sa Moscow bilang pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa sa gitna ng patuloy na opensiba laban sa Russia. Ipinahayag ni Kim na handang suportahan ng Pyongyang ang lahat ng hakbang na isasagawa ng pamahalaan ng Russia patungkol sa paglutas ng ugat ng krisis sa Ukraine at naniniwala siyang tiyak na magtatagumpay ang Russian Army sa kanilang layunin protektahan ang dignidad ng bansa. Matapos ang pag-uusap, nagbigay pugay si Lavrov kay Kim at tinukoy ang mga bilateral na usapin kabilang na mga kasunduan mula sa summit ng North Korea at Russia noong June 2024. Sa mga nakaraang linggo, inanunsyo ng Russia na 2 beses ng pagbisita sa Pyongyang bilang bahagi ng pagpapalawak ng koneksyon sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, tinalakay din ni Lavrov at ng North Korean counterpart ni Kim na si Chu Son-hyu ang mahakbang upang mas lalo pang paigtingin ang bilateral na relasyon na naging isang invincible alliance. Radyo Pangasinan Balita. Naitala naman ang pagkaantala ng ceasefire deal sa Gaza dahil sa pagkakaiba sa posisyon ng mga partido tungkol sa lawak ng pag-urong ng mga pwersang Israeli mula sa Palestinian enclave. Ayon sa ulat mula sa Palestine at Israel, nagpapatuloy ang hindi direktang negosasyon sa isang 60 araw na ceasefire na maalalang iminungkahi ng Estados Unidos noong Sabado. Samantalang si US President Donald Trump ay mabilis na umaasa ng pag-uusad ng negosasyon. Ngunit ayon sa ilang sources, naganap ang isang mass shooting kung saan iniulat ng medics sa Gaza na 17 katao ang nasawi noong Sabado matapos umanong pagbabarilin ng mga tropa ng Israel habang kumukuha ng ayuda. Una nang naiulat ng United Nations na sa kaparehong sitwasyon, 800 katao naman ang nasawi sa loob lamang ng 6 na linggo. Ayon sa mga saksi, binaril ang mga tao sa ulo at katawan na kinumpirma naman ng reporter ng Reuters kung saan nakita umano nila ang labi ng mga biktima na nakabalot sa puting sword habang umiiyak ang mga kamag-anak sa Nasser Hospital. Inamin naman ng militar ng Israel ang insidente, ngunit iginiit na nagbigay lamang sila ng warning shots at wala raw silang nakita na may tinamaan sa mga ito. Nabatid na tinutulungan ng mga delegasyon mula sa Israel at Hamas ang mga pag-uusap sa Doha, Qatar na naglalayong magkaayos para sa unti-unting pagpapalaya ng mga bihag, pag-urong ng mga tropang Israeli at pagtatalakay sa posibleng pagtatapos ng giyera. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye lang po ng ating balitang sports. Kung may isang boksingero na makakarelate sa sitwasyon ni People's Champion Manny Pacquiao pati na rin sa edad, ito ay si Bernard Hopkins. Si Hopkins ang pinakamatandang boksingero na nanalo ng world title matapos niyang makuha ang light heavyweight belts sa edad na 49 anyos nang talunin si Bebel Smirnov sa isang split decision noong April 2014. Ngayon si Pacquiao ay haharap kay WBC welterweight champion Mario Barrios sa July 19 sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas na naglalayong maging pangalawang pinakamatandang boksingero sa kasaysayan ng boxing matapos makuha ang isang world title sa kabila ng pagiging 46 na edad ni Pacquiao. At ang pagbabalik mula sa 4 na taong pagre-retiro, sinabi ni Hopkins na may pagkakataon pa rin si Pacquiao. Ayon kay Hopkins sa interview sa The Ring, pinalakpakan niya si Manny dahil alam niya na walang ibang makakagawa ng ganito kundi si Pacquiao lamang umano. Gayunpaman, hindi naniniwala si Hopkins na matatalo ni Pacquiao si Barrios sa pamamagitan ng stoppage. Baka manalo umano at ayon sa kanya, baka manalo umano si Manny sa desisyon pero hindi umano nakikitang magtatapos ang laban sa isang knockout.
Kilala si Hopkins na dating undisputed middleweight champion na huling lumaban noong December 2016, ilang linggo bago ang kanyang 52nd birthday, kung saan tinalo niya si Joe Smith Jr. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa detalye na po ng ating balitang entertainment. Isang bagong tagumpay ang naidagdag ni Bibi Gandang Hari sa kanyang karera matapos siyang magtapos bilang summa cum laude sa kursong Bachelor of Science in Entertainment Business sa Los Angeles Film School. Ibinahagi ni Bibi ang magandang balita sa isang Instagram post nito noong linggo kalakip ang video ng kanyang pagtatapos. Nagpasalamat ito at ipinagmalaki ang kanyang pagtatapos. Bukod sa Latin honor, kinilala rin si Bibi bilang Student of the Month at kasabi ng Honor Society of Los Angeles. Sa isang unang panayam kay Bibi Gandang Hari na pinasok niya ang film school upang sundan ang kanyang pangarap sa producing at directing. Radyo Pangasinan Balita. 30 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation.
Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, J.L. de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagilan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes sa pamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning. Good morning po sa ating lahat. Southwest monsoon pa rin pong nakakapekto sa ating bansa. Ang Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga, Peninsula, Northern Mindanao, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan, makakaranas po siya ng maulap na kakaskalklat na ulan at may thunderstorm. Ito po dulot ng Southwest monsoon. Ang Metro Manila at nalalabing bagay ng ating bansa ay partly cloudy skies na kalklat na pag-ulan thunderstorms. Dulot din po ito ng Southwest monsoon. Walang makatas na gale warming kaya likas pumalaw ng malilitan ng kanyang pangdagat. Pwede sa pag-asa Dagupan, Helen Labadja pong nagulat.
Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Habagat po ang umiiral sa ating bansa, mga kapaborito. At hindi rin nakapagtataka. Medyo maaliwalas talaga ang ating panahon. Pero yung pag-ulan, nandyan pa rin, mga kapaborito. And syempre, wag ho nating kalimutan na ang pagdadala ng payong panangga sa ulan dahil bigla-bigla na lang umuulan at ganun din panangga sa araw. Bawal magkasakit, mga kapaborito, ha? Oo, ingatan ho natin ang ating kalusugan. Health is wealth. Totoo yan, mga kapaborito. Kaya kapag hindi ka nagkakasakit, mayaman ka. Oh, bakit? Hindi ka gumagastos dahil sa sakit. Kaya ingatan ho natin. Yung mga may sakit naman po, gagaling po tayo. Oo, tayo kako Okay, mga kapaborito, kumain ng mga masustansya natin, bulong-bulong ditanay. Liber-liber labat. Yan yung mga masusustansya. Yang kangkong, kamote. Oo. Syempre, kailangan din natin magprutas, mag-exercise. Kailangan din natin syempre ang karne. Pero kung walang karne, isda. Di po ba? Pag wala, dinantoy wala, sikado. Alam niyo kung minsan, mga kapaborito, ito lang ako lang pinag-aaralan ko. Lilikasan ko yung sarili, o-obserbahan ko. Kasi kahit na masarap ang ulam, ano ba yung talagang masarap ang ulam? Oo, ano ba talaga yung masarap na? Lahat naman yung masarap. Tingnan nyo, pag mayroon tayong mga nakitang na kumakain na mangkakamot, tapos insang lilabaaw, tapos may dinurog na kamatis lang at saka bulong na kamuti, insawsaw at bagoong. Wow, di ba napapawaw tayo lahat? Walang nagsabi doon na hindi wow yung ganong ulam, di po ba? Nasa sa atin, saan ba tayo talaga masaya? Kung masaya tayo, mga kapaborito, may peace of mind at masaya ang ating puso, yan, yung kayamanan ho natin, mga kapaborito. Dahil marami ding nagkakasakit sa dami ng kinakain din. Kaya eto, sobra at kulang, masama sa katawan. Kailangan kung anong meron sa atin, mga kapaborito, yan, tanggapin ho natin, pagtiyagaan ho natin at maging masaya tayo kung ano ang meron sa atin. Huwag mong hanapin yung wala. Ang kapisira, ang kamanaal mo'y wala. Talagang wala. Wala sa Tagalog. Talagang ganyan ang buhay. Parang gulong lang. Minsan nasa itaas ka, minsan nasa baba. Di ba? Kaya tuloy ang laban, mga kapaborito, ha? At makipaglaban tayo ng patas. Huwag traidor. Yan. Yung traidor, yun yung para lang umangat sa buhay, may inaapakan. Para lang kumita ay may nilalamangan. Yun ang mali. Alas 7:42 na po ang ating oras. Nako, kapaborito. Ito sa mga motorista ho natin, reminder lang po, yung pagsusuot po ng helmet. Huwag ho nating kalimutan. Ang kapulisan po natin ay nagpaalala tungkol dyan sa pagsusuot po ng mga protective gear. Lalo na sa mga motorista ho natin. Dahil yan yung may pinakamaraming vehicle ngayon na nakikita natin sa kalsada. Pero yan din ang pinakamataas na bilang ng mga nadidisgrasya. Opo, kasi pag motorsiklo ang gamit mo, ay ang ganon to traffic ditan, pwedeng lumusot kahit sa maliit na iskinita. Di po ba, mga kapaborito? Oo. At pero ang problema nga dyan, mga kapaborito, yan din po ang pinakamataas na naiuulat na nagkakaroon ng disgrasya. Yung mga nakamotor. Kaya eto, paalala, mga kapaborito, yung pagpapatupad po ng Republic Act 10054. Ito yung tungkol po sa batas po natin sa pagsusuot sa helmet. Nire-remind po tayo lahat, hindi lang po yung driver, kundi maging yung angkas. Magsuot po ng helmet.
magsasakay at maglalakbay mga kapaborito. Eto, reminder lang po sa Motor Helmet Act of 2009, Republic Act number 10054, o kaya Motorcycle Helmet Act of 2009. Sabi nga rito mga kapaborito, all motorcycle riders, including drivers and back riders, shall at all times wear standard protective motorcycle helmets while driving, whether long or short drives in any type of road and highway. Yan po, basta tatakbo yan, babiyahe yan. Mahaba man yung biyahe at maiksi lang yung biyahe, kailangan nakasuot po tayo ng standard protective motorcycle helmets. Hindi lang po yung mga driver, kundi maging ang back ride. Oh, at ito mga kapaborito, dakdakal suna uural at satan sa mga walang suot na helmet. Ito po, ang first offense ay 1,500 pesos. Alam na nating lahat ito eh. Diba? Pero nire-remind lang po natin at nire-remind din lang po ng ating mga otoridad para sa ganun maiwasan ito yung bang nakakasama ng loob. O pinag-iinitan pati pulis, pati yung mga traffic enforcer, yung mga LTO na nagpapatupad yan. Meron tayong batas kasi mga kapaborito, at itong batas na ito para sa atin din. Protection din ho natin. Ito yung penalty. First offense, 1,500 pesos. Biruin nyo yan. 1,500 pesos. Malaking halaga po yan mga kapaborito. Sayang. Dahil lang sa hindi mo pagsusot ng helmet. Nako, mape-penalty ka. Sa first offense yan ha. Pag second offense ka na, 3,000. Di duara lang sa ako ya bulas. Third offense, 5,000 pesos. Pang tuition fee na yan mga kapaborito. At yung pinakalasa, 10,000 pesos plus confiscation of the driver's license for the fourth and succeeding offenses. Tingnan ninyo yan. Ito hindi po dahil sa galit yung mga bumuo ng batas na ito, kundi ito ay bilang proteksyon at para matakot ka at para sumunod ka, binibigyan ka ng penalty para sumunod ka sa batas. At yung pagsunod mo para sa'yo din yan. Ayaw din ng ating ng otoridad na merong nape-penalty, kaya lang no choice din sila, no anawot sa ulom. Di po ba mga kapaborito? At etong batas na ito, bago ito ipinatupad, 2019 pa ito mga kapaborito bago ito ipinatupad, ikinampanya yan at patuloy na ikinakampanya hanggang ngayon. Kaya reminder lang po ang gano antoy pan-aapurayod tanay agyulilingwanan. So helmet yo, no motorsiklo, so luluganan yo. Atiratay back ride mo. At saka sana ito mga kapaborito, ang bilhin ho nating helmet, yung talagang standard, yung talagang maproprotektahan ka. Pero eto, kahit meron tayo nga, lagi tayong nakatutok dyan sa mga balita sa patungkol po dyan sa mga police matters mga kapaborito. Kahit na meron ding suot na helmet yung iba, nung nadisgrasya, nawawalan pa rin ng buhay. Bakit? Dahil lasing. Nang nag-drive. Inaantok nung nag-drive. Yung iba naman, kaskasero. Hindi rin yan. Sa isang banda, protection mo yan talaga, yung helmet. Pero, yung totoong protection mo, manggagaling sa'yo. Hindi lang dyan sa helmet na yan. Ang gaano walay helmet mo, kaskasero ka ba lang, gapibibabalim. No, walay nabanggam o sikay na disgrasya mo. Makadisgrasya ka o kaya sikay na disgrasya. Yun ang mali, di po ba mga kapaborito? Kaya reminder lang po sa mga motorista ho natin, yung mga driver po ng motorsiklo. At maging yung back ride ho natin. Sumunod na lang ho tayo dyan sa batas mga kapaborito. Kasi magiging useless din po yung mga batas na yan kung hindi ipatutupad. Di po ba?
At lagi nating isipin, ito ay para sa atin ding lahat. Protection din po natin lahat. Isa din ako sa mga sumasakay ng motorsiklo pero kung minsan matigas din ang ulo. Tadita na yung mga laba si Singgara. Ang gano, ang kapo di may pulis, ang kapo di may poso, ang kapo di may LTO. Ang kapo di man. Ang kapo man babantay di man. Katun, ang gano, agak laman helmet. Pero yung mga sinasabing yun na pala yung huling salita niya. Dahil na disgrasya, di po ba? Wala namang masaya mga kapaborito kapag may nadidisgrasya. Lalo na kapag nawalan ng buhay. Oo. Yung iba naman, tuluyan ng nakaratay. Hindi nga nawalan ng buhay, pero tuluyan ng nakaratay sa higaan. Bakit? Matindi yung pinsala. Hindi na makapagtrabaho. Yan, alalahanin ho natin lagi yan. And maging maingat po ang bawat isa sa atin. Yung mga drivers ho natin, wag na ho tayong mag-drive. Motorsiklo man, ano man yung na-drive ho natin. Maging maingat tayo. Pero alam niyo mga kapaborito eto isa sa mga nakikita ko at natatakot ako. Yung mga nagdra-drive ng e-bike, meron tayong nakita, estudyante. E-bike. Yung isa, lola. Biruin nyo, nasa mga pangunahing lansangan sila. Alam niyo hindi naman tayo against dyan. Kaya lang, dapat yun din mga yun, sana makabuo din tayo ng batas na pipigil din sa mga yan. Totoo yun. Alam niyo sa isang banda, malaking tulong din yan. Bakit? May maraming bumibili. Di ba? Maraming gusto, basta alam mo, i-drive yan. Pwede na, pero yun nga bakit yung mga yan pinapayagan? O kahit nang walang lisensya, kung dalang raray chuper tayo, raray driver tayo, kalamor, no ang kapoy lisensya na Irlanda, samantalang yung mga nagdra-drive ng e-bike, may wala pa sa tamang edad, nakapag-drive na, nandyan pa sa mga highway, hindi man sa highway, pero nandyan sila sa mga paunahing kakalsadahan. Di ba nakakatakot? Ingat ho tayo mga kapaborito. Sana nga mabuo yung may mabuo tayong batas na talagang magbabawal yan sa mga pangunahing kakalsadahan. Ang alam ko yan, pang ano lang naman kasi. Tamang palengke mo ba pero dadaan ka pa rin sa mga pangunahing kalsada. Ako, nakaka-observe ako dito sa Dagupan City. Dyan lang sa may Bunuan area, marami akong nakikita dyan. Hindi ako against doon sa mga nagbebenta ng mga e-bikes na yan. Hindi ako against doon sa mga gumagamit. Kaya lang, inaalala din natin yung protection nila. Noon nga, merong mang nag-discourage sa akin kung bibili ka na rin ng ganyan, bumili ka na ng yung totoo namang sasakyan yun yung talagang tricycle na lang. Kasi yung mga ganun daw, ito kwento lang isang matagal ng driver. Alam mo ba yung mga ganyan, madaling ng hangin. Lalo na kapag nasa mga pangunahing kakalsadahan, tapos may mga dadaan na malalaking mga bus na malalaki, lalo na pag mabilisan yan, pwede kang maitaob yan, lalo na kapag may bagyo. Malakas ang hangin, madaling maitaob daw yung mga ganun. Kwento nung isang matagal ng driver at kung sa experience na nga, sabi nga niya lahat na ng sasakyan na i-drive ko na maging yan. Pero yun nga meron din siyang e-bike pero ayaw niyang gamitin doon sa kanilang sa pagpasok dyan sa mga pangunahing kakalsadahan. Dahil malaki ang risk, sabi nga niya Kung yung sa motorsiklo nga kapag nasa national highway ka, di ba pag national highway, mansasbong irararate lulugan, mas lalo na yung mga truck, mga bus. Kung yung motorsiklo nga sabi nga pwedeng tumaob yun dahil sa yung bang lakas ng mga dumadaan sa national highway, sa mga expressway, tapos ikaw na nakamotorsiklo, di ba? Di mas lalo na yung mga e-bikes, medyo magaan talaga yung mga sasakyan na yun. Inuulit ko po hindi po ako against dyan sa negosyong yan. Hindi rin po ako against sa mga gumagamit. Ilagay na lang po natin sa lugar. For safety naman po natin ito Reminder lang po.
7 minuto bago magalas sa 8 ng umaga. Ang bilis ng oras mga kapaborito, ang bilis ng araw. Biruin nyo, nakalahati na po natin ang buwan ng Hulyo. 14 na ngayon bukas di 15 na. Akakapal do tila lamot, kapaborito. Grabe O, para sa mga busy, talagang kulang nila yung 24 oras daw. Kaugip na nila ba ang bangon lara? Tapen man trabaho lalamat. Aray sobrang makukuli. Ingat din po mga kapaborito At marami ngayon naghihingalo na raw yung kanilang pitaka. Yung wallet po nila naghihingalo na. Kailangan na raw ng oxygen. Kaya doon sa mga nagpapasweldo, kung maaari namang agahan na lang yung pagpapasweldo, di pwede naman. Yung mga sumusweldo ng 15, pwede na mamaya. Kung ready na. Di po ba? Pero yung mga kasasahod lang nung Sabado, merong weekly kasi ang sahuran. Yun. Di malalaba at 5. Wanda, may asweldo na. Talagang ganyan mga kapaborito, hindi ko kayo nag-iisa. Buti nga kayo may weekly. Ay. Alas 7:54 na po ang ating oras. Kung kulang yung kinikita ho natin, pwede naman tayo maghanap ng ibang source of income po natin. Di po ba? Ate panaglakot. Ninyo ray. Eto ninyo laba-lari inchik. Di ba? Yung mga yan, kahit malitang tubo, ang importante, cash, yung kanilang maibinebenta. At kahit malitang tubo, pag inipon, malaki na yun. Madaling umikot yung pera, sabi nga nila di ba? Para sa kanila. Kaya marami na ring mga kababayan natin na ginagaya yung style ng mga Chinese. Bakit kanyo? Kasi mura yung kanilang paninda, kaya mabili. At kahit maliit lang tubo, okay na yun. Ang importante, madaling umikot. Yung maliit, kapag inuipon mo naman, malaki naman na yan lalaki naman. At syempre, kung magkano lang yung income mo, wag mong sosobrahan yung paggastos. Oo, alisin natin sa isip yung, di ba, walay utang kun sinanay ko, walay utangan kun atchik, walay utangan kun agik, walay utangan kun best friend ko, walay utangan ko boyfriend ko o kay girlfriend ko. Ay, sus, Ginoo. Yang utang mga kapaborito. Marami po ang nalulubog tungkol sa bagay na yan. At tayo, naka-experience din yan mga kapaborito. And wala namang masama sa pag-utang. Matuto lang ho tayong mag-budget. At matuto lang ho tayo na sabi nga ng mga financial expert, sabi nga nila, kung uutang ka na rin lang, huwag kang umutang, kung maaari, huwag kang umutang doon sa mga yung bang mataas yung interest ng kanilang pautang, yung kanilang ipinapautang. Kung hindi mo rin lang yang iikot sa negosyo, ang dapat mong utangan na lang or uutangin, doon sa alam mo na kahit hindi ka na niya papatawan ng interest. Mas maganda raw yun, sabi ng mga financial expert. Kasi ang mahirap kasi kapag doon sa umutang ka tapos ang laki-laki ng interest, tapos hindi mo na-manage ng mabuti, ikaw rin ang kawawa. At hindi rin tama na yung uutangin mo, ibabayad mo rin sa utang. Yung utang mo dito, ibabayad mo yung inutang mo doon hanggang tumaas ng tumaas. Kaya ingat po tayo mga kapaborito. Ano po? Maging wise sa buhay na ito. At kung anong meron sa atin, pagkasyahin mo natin mga kapaborito. Alas 7:57 na po ang ating oras. At ito naman po, sa pinaka-latest po, na nakuha nating impormasyon regarding po dyan sa kaso ng missing Sabongero. Ang whistleblower na si alias Totoy, ibinunyag na raw yung 15 pulis na sangkot. Inilantad na yung pangalan ng mga pulis na sangkot dyan sa missing Sabongero. At yung iba may matataas na ranggo. At sabi naman ng NAPOLCOM, ang pamunuan ng PNP, ay malaking tulong ito. Bakit? Kasi
meron ng mga binanggit, at least uusad na raw yung investigasyon. Kasi hindi porkit binanggit naman yung pangalan, suspindido agad. Hindi po, mga kapaborito, under investigation na yan. Meron na sila, kumbaga, may steps na silang pwedeng gagawin, aksyon na gagawin para malaman kung totoo nga etong sinasabi ni alias Totoy. At sabi nga ng NAPOLCOM, sabi nga syempre, yung mga mapatutunayan talagang gagawaran ng kaukulang aksyon. Pero yung mga nagretiro na, kasi may mga retired na nasangkot daw. Syempre, yung mga nagretiro na, outside na sila doon. Kaya korte na rin ang kakasuhan na lang at idadaan po sa due process. Lahat naman yan dapat idaan sa due process, di po ba mga kapaborito? Nako, no choice na ho tayo. Pansamantala, magpapaalam na po ang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa ating technical side si Engineer Nixon Dakal. Maraming salamat po mga kapaborito and magandang morning. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Antabayanan po natin ang Liknaay Balay. Makakasama po ninyo dyan si kapaborito Joseph Bacani at ni kapaborito RJ Jimenez. Sikaratan, Susaray Manuna